Alakata ang comment kay Lata kadaniw no mayat ti audio. Ayan ni kadaniw Everlyn Ricanor Viloria. Ayan mayat kadaniw friend kunana. Ayan madin nakapsut. Ayan naudinak manin mayat idol na lawag iti amin nga kalawlawagan kunana. Ayan. Ayan, nagyaman na kiniya kadaniw Joylyn Besa Biernes Lucina. Iti panag-comment na. Ayan, agyaman na kadaniw Maribig Parungaw. Ayan kata kablaawak man ni Buddy Jonathan Orlanes iti Bayabat. Amulong Cagayan keta daytoy may nga daniw tayo keta naggapo iti Bayabat Amulong Cagayan. Ayan kabaryoan ni kadaniw Jonathan Orlanes. Ayan medyo madi ko na namait. Ket syempre kablaawan tayo man ni kadaniw dyan ba sa Trinidad. Ayan hello kadaniw na imbag nga rabiim. Kastamit ten iti kanya tayo amin. Ni Manang Marites Medina. Ayan imbag nga rabi. Ayan ni kadaniw Joy Orpilia. Obdanak ditoy kunana. Kadaniw kablaawa man Joy Barunga BF ni Marilex Banan Buyugan. Alakat sino nga tadayta? Alakatani agibaga kayo mat ano sino dagita ang BF yung barbaro. Ayan idol request man tay hotdog nga bukan. Delikado. Ayan ni kadaniw Joy Orpilia. Ayan si kadaniw MJ iso na ti naggapuan iti may nga daniw tayo ita. Manapoluan iti kumusta mahal patawad. Ayan imbang nga rabi kini kadaniw Arlen D. Domingo Custodio. Ayan nabiyag nakmet lang kadaniw awan biyahe mitata kuno ni kadaniw ni manang Soriano Tangilan. Ayan naimbag nga rabim kadaniw ayan. Ala dayto yan te request ni kadaniw Sel Bernacha iti Minabang Ilagan City Isabela. Tay hotdog nga bukan kano. At daman ti malagi po ni kadaniw Sel Bernacha.
nabaklang kakadramanan, ramanamtay nananamtay, hotdog nga buukan. Ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, sit mo nga masela. Nagganas nga mall, nagganas nga mall, nagganas nga mall, laan pa garden. Kautek man tabols, kautek man tabols, kautek man tabols, sa pin mo. Ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, kids ni mudrang mo. Juketa kon tuy lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kun kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanan. Alakata na imbang nga rabi kini kadaniw Nemesha Bueno Trinidad. Ayan na imbang nga rabi o aming kadaniw kanayat nilabsan na kunana. Ayan na linabsan na kadaniw. Ayan, pasungad akon ay kuna. Nutnutek man tabo, kasit akin aldo, intaman agsal. Ayan ni kadaniw Joylin Besa Biernes Lucina, pa-request nakman na J Kantanga, thank you for loving me. Kay nakablaawak man iti pamilya Biernes dita na lingo. Alagata na imbang nga rabi o amin dita. Dita na partes ti lingo. Syuketa kon tuy lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanan. Ayan talaga kasta idol makauawi din nak nga rub. Delikado. Ayan ni kadaniw Arlene Domingo Custudio, pa-shout out man amin nga taga Bayabat sir, kablaawak man amin nga naimbang nga rabi. Ngawan labas na, ayan naggana sign. The world Ala, daytoyan tay request ni kadaning Joylin Besa Biernes Lucina. Tay thank you for loving me. Ayan, naimbang nga rabi kini kadaniw Padli Marites Concepcion Rimando iti Burgos Isabela. At syempre kastamit din iti DBT family ang runaan kini Madam Reynami ni Madam Karen Bros iti San Juan Abra. Ayan ni kadaniw Arlene D. Domingo Custudio sir, pa-request man jay basol ko kadi. Apay basol mo. Ni ading Ami Constantino na imbag nga rabi. Request na kano tay gapot ti Facebook. Ayan ni kadaniw Renz, pa-request man tay stuck on you. For being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me.
Ayan ni kadani wa Jen ba sa Trinidad, kadani pa request man tay kanta nga agayatak sa manin, sagot ko kini Marilex Banan Buyugan. Ayan, please, thanks. Kadani pa shout out man. If I try and make believe that she'd believe my lies, say Ayan, kadani pa shout out man kay na dua best friend ko, Isuda Ortega Sayabok, Tika, kini Maria Alejandra Teresa Di Guzman aka Machas, kastamiten kadagiti dua nga beshik, Isuda JP Kadawan, kani Jonad Sagalon iti Tuaw Cagayan. Ayan, request ko man tay never thought iso nga iso ti innak isagot kanyada kay na kastamiten ken kakadaniw. Ayan, agyaman ak tinagado nga igado kunana. like the doors that lead the world outside. All I got, they give to you. Are these fine birds tonight? Say, Ayan ni partner Marisol Gerardo, partner request ko yung tapno di ka maila, isagot ko kin ni mahal ko kuna. Yan, sana all may mahal. Ayan ni partner Marisol Gerardo. Pakipukkaw mo man da Cherry Ann Barnacha Asuncion kay na Eman Barnacha. Ayan, Palermo Junior Idol. Pa-shout out. well, I couldn't lie. Pa-shout out datataong kuna namay ng kumawatan naguray. Basul ko kadi, nalipatan ka, kaunggat to'y puso. Basul ko kadi, to'y wagsikan, ito'y panunod ko. Yakot madaera, Alada ito yan jay basul ko kadi lalaki. Hamo basul. Ayan na imbag nga rabi kini kadani ma'am Ginalyn Sugitan. Ayan ni Manang Nicole Alex Salen na imbag nga rabi.
katay na ayan. Ayan ni Padli Marites Concepcion Remando. Hello to Ilocanong Pandak, lalabs kakabagis, kuna nagyaman na kitiya kaadam manin. Alagatan na imbag nga rabi kini kadaniw Ilocanong Pandak. Ayan ni partner Marisol Gerardo. Ayan si kaman mang kanta di request ko partner ko na naman. Ayan kadani request ko man jay kanta nga How Do I Live. Thanks sir, sagot ko ken lakay ko nga ni Mr. Jomar Lorenzo. Sir na imbag nga rabim, kastamay kadani wa Daisy Ubinya madamba. Alakot i-check kayo, i-check tiyo ti audio tayo no mayat-met lang kasi agpukaw-pukaw. Lumned tumpaw nga kunada. Imbag nga rabi kini kadani Jonathan Sanchez Labrador. Ayan magandang gabi kay Mama Marie Cris Aquino. Ayan natatasunang on Lake Kano. Ayan kastamit ten kini kadani wa Daisy Ubinya madamba sir pa request man jay song nga dapas. Nako. Malagi piyumanin ti dapas no kasting umangmangigan nyo dagita nga sunata. Ayan ni kadani wa Roldan Dumariano. Ayan na imbag nga rabi ma idol request ko man jay kalawit. Kalawit talaga. Thanks from God bless watching from Pampanga. Ayan si kasiguro ma'am ti napasubo manen nga naglaba kunana. Ayan kadani wa Junior Advincula sir pa shout out man kadani Marites Concepcion Nemesis Bueno. Ayan Nemesha Bueno dayta. Trindad Maribel Vizcara atiu kay na Jan Hele Hermano request ko man jay can be with you tonight. Ayan nakaturugan siguro ni Padli Maribel Vizcara atiu.
Ala da ito yan te request ni friend Melanie Garan tay palimed nga ayat. Palimed nga ayat. Diyako man kaya nga ituloy ta, tuy palimed nga ayan ayat ta, taag padata masaktan, pasig nga insikap pagluglugaran, nugan datet nga aramiden, tuy pusok sa pulen nakalaeng, pamateg mo inatuntuntunen, di ka kaya alaksiden. Diyako man kaya nga ituloy ta, tuy palimen nga ayan ayat ta, taag padata marigatan, pasig nga insikap pagluglugaran. Ala ka ta dayta sige. Isarno tayo kalawit. Kalawit ni Kadaniw Roldan Mariano. Pusok sa pulen nakalaeng, pamateg mo inatuntuntunen, di ka kaya alaksiden. Sikat dinteng arag sa tuy biyak ko, sikat dinteng aliw-liwa tuy puso, uray no pagkapilawak pagbanaga, anusak nga apiten kedeng gasat kaniyak, amok nga awan ti banagen na, tuy palimed nga ayan ayata, kasano alabanak tuy pusok, sikat dinteng pudno aragsak ko. Ala da ito yan tay kalawit. Kitan tayo man, dinggan tayo man, da ito kalawit nga kunada. Sagsagot na kano ti kaaduan. Kalawit nung makitang di kalikalikaguma, bunga ti mangga nagpuni-punan ni ti pintas, maay-ayo ak nga mangbuy-buya, maalalino ak nga kuyo-kuyin tuy isip pinrikna, naganos ko ng atin ay mariro ka, daramitan nga natangke ng di mo yung makita, urayek ti pangatayong na, jak makatutur, jak makaig na, jak magturang na ita, palumet tulaeng hindi tuy umek tuy puso, tasi siya tulaeng ti umay ken kaagit mo, tapnon mamindati atong narigat ken tuon, nga panangay ay wako ken kapanang sipsipot, ukalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tuti tulong mo kaniyan, di mo katipden nga Ala ka ta sumala ti kayat nga sumala tani kalawitem man. Kalawitem tay napintas nga balasa.
Dahito yan tayo request ni kadaniw manang Everlyn Ricanor Viloria tay Never Thoughts. That you are real. How did I ever find you? 'Cause you are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile like summer sky. You are too beautiful for the human eye. 'Cause you are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Cause you are the sunshine in the sky. Cause you are the sparkle in my eyes. No, no, I never thought that I could love someone as much as I need you. I know it's crazy, but it's true. Alakatagaytan. Tapno makariing ni Padlik Marites wenno Maribel Vizcara atew kata pinigpigsak basit tay sonata. Latap no mapukkawan lakatagringan Padli. Ayan tay agayatak sa manin kat sumaronon. Dayto yan tay para kini kadaniw Marilex Banan Buyugan na isagsagot ni kadaniw Jen ba sa Trinidad. Nagayatak sa manin. Langit, sikat enapan panunutin.
imbag nga rabi kini kadani wa Abelia Brent na det. Ayan, thanks kadani hahan nya kanumanen ini-request kon anti Marilex banan buyugan para kin kaatoy kunana. Ayan ni Keta daytuman kakabsat ken papagayam keta danggayan dakman. Nga mangibasa iti maysa nga daniw. Daytiket naggapo kini kadaniw Padli Marites Concepcion Rimando iti Burgos Isabela. Ayan ni kadani Renz Garma Manuel Bilanggo kita tay request mo nga stock on you kita ipatukar tayo damdama dayta. When kakabsat ken papagayam dayti nga daniw ket inaramid ken naputar naggapo iti kapanunutan ken puso iti maysa nga pagayam awan sa bali no saan nga niya kadaniw Padli Marites Concepcion Rimando iti Iliti Burgos probinsya iti Isabela. Daytoy na pauluan iti hindi ko mapigilan pagpatak ng aking luha. Sa araw-araw na dumaraan sa buhay ko, ikaw lagi ang laman ng isipan ko. Napakiramdam ko'y ang aking damdamin o pakiramdam ko'y ang daming panahon na sinayang ko sa paglipas ko sa piling mo. Ang sakit para sa akin. Hindi mo man aminin sa akin ngunit ramdam ko sa bawat buntong hininga. At sa mga mata mo ramdam at kitang-kita ko. Ang bakas ng lungkot na pilit mong tinatago. Marami na akong pagkukulang sa iyo, lalo na sa mga panahong wala ako sa tabi mo. Hayaan mo sanang damayan kita sa kalungkutang iyong nadarama. Tulad ng mga pinangako ko, nasasamahan kita sa hirap at ginhawa, na kahit anumang pagsubok ang dumating, hindi kita iiwan aking sinta.
milyong distansya man ang pagitan nating dalawa. Pagmamahal ko sa'yo'y mananatili. Mga binitawang salita, pangako'y hindi magbabago. Kung ano at sino ako noon, ganun pa rin ako hanggang ngayon. Hindi ko mapigilan ang pagpatak ng aking luha. Hindi ko mapigilan ang pagpatak ng aking luha. Pilit ko mang pinipigilan, ngunit wala akong magawa. Sapagkat yun lang ang tanging paraan para maibsan lungkot na aking nadarama. Hirap at pagtitiis nating dalawa ay may katapusan. Lungkot o lahat ng lungkot ay may hangganan. Huwag ka sanang mawalan ng pag-asa sapagkat magkaramay tayong dalawa. Basta't lagi tayong magpakatatag para sa isa't isa. Respeto, tiwala, pag-unawa at pagmamahal nating dalawa. At higit sa lahat, gawin nating sentro ang Diyos sa relasyon na meron tayo. Yan ang susi sa masaya at matatag nating pagsasama. Kaya hintayin mo ang aking pagbabalik para ipagpatuloy natin ang matamis at masayang pagsasama bilang mag-asawa. Ayan ang isang makahabang damdamin at napapatulo ang aking mga luha na di ko namamalayan sa aking mga mata. Ang tulang ginawa ni Kadanio Padre Marites Concepcion Rimando. Ang hindi ko mapigilan pagpatak ng aking luha. Oo, Kadanio. Sa mga panahong hindi inaasahan, na malayo tayo o malayo tayo sa mga minamahal natin sa buhay. At kailangang magtrabaho sa milyong-milyong distansya para sa hinaharap. At para may puwang ang pagsasama bilang pamilya. Pinaghahandaan ang future bilang mag-asawa. Kaya minsan pinipiling mangibang bansa.
Sa pagkakataong ito, ang tiwala, respeto at pagmamahal ay siyang sandigan ng bawat isa. Lalong-lalo na ang ating puong may kapal na siyang lumikha sa atin at nagbibigay lakas sa araw-araw na ating buhay. Siya ang ating sandigan kung tayo'y nalulungkot, at yung pakiramdam natin ay wala nang nagmamahal sa atin. Pero kadaniw pagayam, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Dahil ang Diyos ay nandyan para sa atin. Kaya kung iniisip natin ang mga problema, pakiramdam natin kay bigat ang ating dinadala. Pero hindi yan nagtatapos, mga kadaniw. Dahil habang may bukas o habang may buhay, may pag-asa. Kung nadapa ka ngayon, pwede kang bumangon. Kung nahulog ka, pwede kang magsimula ulit upang umakyat. Alam ni kadaniw Arlene Di Domingo Custodio, Sir kit dawek man nga atadaniw iti tagabayabat ket mabalin kading nga isuti sonata na sir ket musika iti biag ko. Alagat sapsapulag da iti musika iti biag ko ket kitain ta.
Alagata na sa pula kadani wa Arlin ko studio. Alagata da ita damdamati ipatangatang tanga music na. Kaya da ito iti anami din tanga background. Alagati ti saruno tayo nga sonata wenno Daniel. Ket naggapo kini kadani wa MJ iti Bayabat ili ti Amulong probinsya ti Cagayan. Dahito kata naadaw iti marikrik na ken kinagpaiswanan nga linaon iti puso ken rikna ni Pagayam MJ. Wen kadaniw iti maminsan nga intayo panandingay wenno maikuykuyem iti nagbabaitan dagiti nasipnget ken nalawag ayan tayo man nga diso wenno lugar at datayo man iti kwarto pagubraan wenno sa tinuman ket adda tagundaway nga mapanunot tayo dagiti banag nga pakalatingitan itirik na tayo. Ket agtawod dagiti balikas iti balikas ti puso ken rikna ket kabayatan nga maimoy-muyong tayo ket addan tugundaway nga mapanunot mo dagiti naglabas na kalman. Wen kakabsat ken Pabagayam awisen kayo man nga dinggen daytoy may nga daniw nga naputar ni kadaniw MJ. Napaulwan iti kumusta mahal patawad. Ito ay request ng isang kaibigan. Halika't iyon ang pakinggan. Nag-iisip ng aking tutula o nag-iisip ng aking itutula. Naglalakad na biglang natulala. Buti na lang hindi ako nadapa. Parang baliw lang, di ba? Halika na't aking simulan. Ang aking tulang para sa'yo, kaibigan. Na naglalaman ng katotohanan, laman ng aking puso at isipan. Kumusta ka, mahal? Naaalala mo pa ba nung tayo ay kinasal? Tayo ay nagsumpaan at nagdadasal. Na sana'y
magkasama tayo habang buhay. Sinabi mo sa akin na lagi tayong magdadamayan at mamahalin mo magpakailan pa man. At ang sagot ko naman, oo, dadamayan kita. Ipaglalaban kahit anong mangyari, hindi kita susukuan. Pero bakit? Bakit? May nagawa ba akong kamalian? Bakit mo ako ngayon biglang iniwan? Hindi pa ako kasi handa. Na ako'y biglang iwanan. Naaalala mo pa ba? Nung tayo'y nagsumpaan, hiyakap mo na kay higpit. Halos parang may tiban na nakadikit. Sa umaga na pagsapot, tayo pa rin ay nakadikit. Mga mata natin pareho pa rin nakapikit. Ako man ang iyong baliwalain. Mahal na mahal pa rin kita. Sana iyong tingin at intindihin ang puso kong nasasaktan. Hindi ako magsasawa kahit ako na ay iyong sinusuka, na bago ka mawala, at least alam mo pa na mahal kita. Mahirap man ako o mahirap man ako na iyong tanggapin, sana lang kung ako ang may kasalanan,
Sana ako ay iyong patawarin. Dahil basag na ang aming salamin. Basag na ang aming salamin sa aking kakatingin. Sa mukha kong problemadong nakatitig. Na laging nakatitig sa aming salamin. Noong sinabi mo na, tama na, tama na, tanong ko, pinag-isipan mo pa ba? Oo, andyan na. Oo, andyan na. Andyan na ang tukso na sa akin nagpreno at nagproseso. Kaya ito'y galit ang nabuo sa aking puso. Pero hindi ako susuko, laban lang. Kaya ko pa ito. Kaya ko pa ito. Alam ko, nasaktan kita ng sobra. Kaya pagmamahal mo, wala nang natira. Palagi mo man ako sinasaktan, pero sa puso ko ikaw lang. Patawad. Patawad. Kung nararamdaman mo ang sakit na ako ang dahilan. Patawad. Na akala mo ikaw ay aking nakalimutan. Patawad. Dahil umabot ka sa punto na yung minahal mo, di mo na kayang pakinggan. Patawad. Pinagmulan ang sakit. Patawad. Sana muli pang pagbigyan. Namimiss ko na ang ating harutan. Harutan na bawal kitang hawakan. Harutan na alaala nating pinagtatawanan. Harutan na walang pikunan. At higit sa lahat, ang ating lambingan at bulungan. Yung mga bulong na, mahal, halika na, matulog na tayo. Yung mga bulungang, mahal, halika na at imamasahe mo ako. Ay sarap alalahanin. Kay sarap alalahanin yung mga lambingan at bulungan. Bulungan na kay tamis na walang kasing pait. Sinasabi ko na ang pag-ibig ay parang kape. Kapag pinabayaan, lumalamig.
kumusta, patawad. Makahabag damdamin ang ginawang tula ni Kadaniw MJ. Kadaniw MJ ng Barangay Bayabat, Ili, iti Amulong, Probinsya ti Cagayan. Kaya nagyaman na kiti anos mo Kadaniw, iti nang patulod iti maysa nga danyo nga makapasangit. Makapatetet ti lulwa ngahan nga mapupuutan. When nadadag iti gundaway, na iti ay ayatin, ket numaminsan, ket hantay ko mapupuutan, nga suda ket mapasaktan. At dapat yung kunkunada na ang pagsisisi ay nasa huli. When nagpaiso, iti pa nagbabawi kita at da iti kamaudyanan. Ngamin, satay lang ma-realize iti kinapatig iti maysa nga tao wenno bagay no awanen ita denam. Ngayon iti pagmayatan na kakabsat ken papagayam ket no anyaman iti pagpindutan ket hantay liplipdatan iti dumawat iti pamakawan. Agpaiso tay kunan ni Kadaniw MJ wenno ni Kadaniw Joy Orpilla. Nauray kaskasano iti napasama kita nagpatawad. Mahal, kumusta, patawad. When nagganas nga lagipin. Ayan kita, daito nga danyo kita isarno tayo. Magsasarno nga danyo tata, kita itang arabi, kat nagasat. Naamuyo no abay, kat iti danyo tayo, kita talo. Ibig sabihin na dayta kita, I love you. Ayan, I love you. Ayan. Nagasgasat, di may katalo. Kasi isot ayan na iti you ako nada. Dito yung request ni Kadaniw Arlene D. Domingo ko studio ay musika itibiyag ko. Yung mga rabi kini Kadaniw lovely yala wenno lovely Almanbela Duldulaw. Ayan na yung mga rabi dito na Saudi Riyadh Arabia wenno Riyadh Saudi Arabia. Ayan ni Kadaniw Renz Garma Manuel Bilango kita pasado 12 dito yan. Good night kada tayo amin ngawan labas na. Sa pulang katulong mo, musika nagpanyaga, sinurot na sa dinuman ti papanang.
Kadanio Junior at Pincula, sir. Greet ko man amin nga pinsan ko dito'y Santo Niño Fire, Dila Iglesia family, Sacramento family, Karungi, Bangian, Ken Pakiran family, Jaya Minanga, Biat Cagayan. Jay request ko Kadanio can be with you tonight. Huwag na Kadanio Junior at Pincula hanggang madanagan ta nakasanang data request mo. Bayat kaaddak iti adayo, sikat ng FM to'y ilik ko, adu apanubok kisimang bay, to'y biyag ko sikat ng saranay. Musika agyaman na, di mo pinangbaybay ang New kanya. MBQ Mall Fighter. Wenak ita nga agdama, maigap ko. Ayan, nag-request nakman kunana ni Kadanio Lovely Alma Belia Duldulaw. Ayan tay kaputay ayaten ka. Sige. Ayan, good night sa iyo ading and God bless. Kunan ni Manang Marites Medina. Sikatirang tay kendalan ko, tapnon maragpan ti arapap ko, tapnon maragpan ti arapap ko. Musika Alagad kakapsat pang pabagayam kita daypuyan nga Daniw. Iti nagkapo iti ili ti Bueno Barangay Temblique, ili ti Baggao, probinsya ti Cagayan. Kita nagganasan iti agsasarong nga Daniw tayo ita. Nagkapo ti Tanap ti Cagayan. Iti ili ti probinsya iti Isabela ken probinsya ti Cagayan. Makabaragsak rin na kaputa adu iti Mannaniw iti Tanap iti Cagayan. Kanda ito kata na pulwan iti ti kinapudno. Wen kakabsat ken papagayam iti likudan iti daytoy nga Daniw nga napulwan iti ti kinapudno. Eta nagkapoy iti puso ken panunot tirik na ni Kadanio friend Melanie Ingaran. Isagsagot na kin ni Mister. Awan sa bali no saan nga ni Kadanio Ranbal Ingaran. Wen nagpaiso iti kinapudno. Eta haan nga mabayadan. Itipod no nga gayat ket ipaay na amin iti oras ken sakripisyo kaputay ayaten na iti maysa nga tao. Itipod no nga gayat ket han na ibagbaga no di ket iparamdam na. Alawen ket alawen ipatangatang tay nga ruden daytoy Daniw nga napauluan iti kinapudno. Inpariknak ken kaayat ko nga napudno. Amin nga kabailak inpaay ko. Puso agraman kararuwang iniawat ko. Ayat ko nga napalalo para laing ken kadungmo.
inaramid ko di amin. Parang ka. Gaputi na yan. Weno gapuy ti ayat nga inpaay ko. Awan to pulos ka asmina. Ayat nga saan to pulos nga ang pategga. Agbaliw man iti tiyempo, ngemsyak saan to. Ket sapay lakuma tamarignam, ket kay lalaam na gita nga ayat ko. Tasikalaing tinayat ko, inak ay ayatin, ingganan tong palbiag ko. Sinadaan nga agsarbikit ka itinapudno. Ammom ka di? Ammom ka di nga si kay tiyar araw na di puso? Si kati pigsak, ken si kati kirin ko. Sika ti kapoy ko, no si tan ay adi ang kasundo. Ammom ka di? Nga mauwaw nang itisapit ni ayat ken pampatek mo? Kasi idinamo nga ayat na. Idinamo nga ipay mo. Ammom ka di? Nga tunggal mariingang itibigat. Malagip ko na ginibara nga arakom mo. Malagip ko na giti-isip. Isip nga agdiso ka na gitibibig ko. Ammom ka di? Ammom ka di nga iliwig. Agsadag di tabarukong mo. Ililiwig na gitila ilong bayat nga itin-indayon. Weno in-indayunin na itasaklot mo. Ngem apay. Apay. Apay pulos menten nga di mo makita na giti nga ayat ko. Gapu ka dita si kaken siyang ket agin na dayo. Nagitoy ka di tisukat nagiti samit nga lalailo. Nagitoy ka di tisukat nagiti sakripisyo. Masaksakitan na nagitiin ka. Mapaspastro. Tagurgurain nang saan ko nga amoy ti makagamu. Patgig ngay ayating. Ililiweg nagiti isip mo nga tunggal mabasam nagiti text ko. Nagiti isip nga makita may tinadawan ko. Inarabit ko ket amin nga kabailag. Anyapay ka di, itinagkurangan. Ket sapay lakumata marignam na kita nga ayan. Ket punasem kumay ti dudwa di tapuso ket panunot mo. Na nagkarita nga si kaken syakto, gaputa na pating. Tinlaban ko iti ayat ko para ken ka. Di nagtupulos mauma nga mga yat ken ka. Ken agserbi ken ka. Ken urnusen tan ti bagbagita,
Iwagsi taguran-gura kadatadwa. Ket si kakatay siyak. Ket agkapya. Bulan laingen tirurayen. Ket si katay agkadwan tumanen. Tay pagsasaong ako nada. Uray kanayon iti apa. Basta awan iti agsinsina. Alawen kuna ni friend Melanie Garan. Eta aldawen sir kuna na alawen sir dituyan tinagpatinggaan ti sangkabasit nga daniw kong atidug kuna na. Agyaman na iti anos mo nga nang ibasa sir when friend. Dahiti nga daniw kong naputar. Kaya kablawak man sir tay anak ko ni Ram Andre kastamit din iti agmay-may sa diti puso kenrik na agraman patikuleg kunana. Awan sa balin no saan nga ni Kadaniw Ranbal Idgaran iti barangay Temlique ili ti Bagao probinsya ti Cagayan. Kita gundawayan tayo iti agyaman dagiti yaman naniw iti tanap ti Cagayan. Kanang ipatangatang iti daniw babaen daytoy mo Mr. Daniw Ganayan. Iti barangay Bantay iti Solana probinsya ti Cagayan. At ni Padre Marites Concepcion Remando iti Burgos Isabela. Hasta meten kini Kadaniw MJ Joy Orpilia iti barangay Bayabat ili ti Amulong probinsya ti Cagayan. And syempre my friend, my beautiful friend, sexy friend, ayan. Friend Kadaniw Melanie Idgaran iti Temlique, Bagao, Cagayan. Taga-Kanagatan. Ayan. Daytoyen na tay request ni Kadaniw Marilex Banan Buyugan tay itatago na lang. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan? Ayan ni Kadaniw Lovely Almanbelia Duldulao. Ayan ti request ko ngay kabagyan kunana. Buena Kadaniw Lovely Annabella. Bueno Lovely Almanbelia Duldulao. Sige, dahil request mo ko ipatangatang kay damdama. Ng puso ko. Ayan ti request an. Naman ako ang Ayan gaputay ayatin ka kunana gaya. pagbigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman nito, ikaw pala ay iniibig ko. Ikaw
Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap kita at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman nito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Hey.
My love wasn't here with me tonight. I would live with you for just a little while, but I love it the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Ayan si Maring Shusha, yung si Maring Gerly Baraka dyan sa may Though I want Cruz Naligas, Quezon City. to hold Ayan good morning night. my Ayan, good morning night Mare. Pa-shout out na lang ako sa lahat ng nanonood sa audio mo. I wouldn't take Maraming salamat Marge. the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight Ayan ni Kadanyo Marialina at Datu Balisinares. Good evening Kadanyo, pa-request man tayo sonata nga agnanayon ngay ayaten ka. Ayan isagot ko kina darling ko kunana sana all my darling. so please Ayan nagyaman ang launay Kadanyo, God bless you always. my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Alada ito yung request ni Kadanyo Maribig Parungaw tay Beautiful in White. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, then my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish.
Ayan ni Kadaniw Lovely Alma Belia Duldulaw. Good evening Kadaniw. Tayman kanta nga after all these years. Para kadagitoy kabagyan nga taga Alicia Aglipay Carino. Alagat siya. Sige, ipatangatang tila kita. Tonight, and if our daughters what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when it falls in love and let her go, I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. So beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white tonight. Lagat tayo isarunod tayo dito yan. Ibong Ligaw.
Ken ka sir, kay apo lang iti mangsulsubat iti kinaanos mo kanyami. Ayan naragsak nga bigat ken naimbag nga bigat yu amin kadaniyo. We love you all mga kadaniyo. Ayan nagyaman na kadaniyo Arlin B. Domingo ko studio. Iti Wish 1075. ito yung lason mong halik nga request ni friend Melanie Ingaran iti Timlike Bagkaw Cagayan. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Alakat isarungote dito dita din na mga request ni Kadani Usis, Catalina Casco, iti Lingo, Solana, Cagayan. At isagsagot na kano kinilakay na. O yan kada kantaag pa eh. Awan nagbasula ay naramid kumet amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinaktan laing tuy puso di mo inilala napudno nga ayat ko karib kaniyak Inka tinalikutan martir a pusok na ikala aniya pa'y ti serserbina nasamit alangin-langin ta awan na mo nakabasulaken ka ita din na awan nagbasulak ay naramid kumet amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinaktam laing tuy pusok di mo inilala napudno nga ayat ko
karim kaniyang inka tinalikudan, martir a puso na ikalang, aniya pa'y ti sersermina, nasamit nga langin-langin ta, awan na mo nakapasulat ken ka, dita den na awan nagpasulat, tain pa'y kuwami akabaelan, dita den na awan nagpasulat, sikat ng perdi ng waswas ken niyaya, anong kentay kadagit iyarapaan, alaga ta medyo may awan tayo. Daden ng awan nagpasulag, tay naraming kumet amin a pagragsakan, ngimanyat insubad mo, sinakamlaing to'y puso, di mo inilala, napuno ngayat ko, karim kaniyak inka tinalikudan, martir a puso na ikalan, aniya pa'y ti sersermina, nasamit nga langin-langin ta, awan na mo nakapasulat ken ka, awan nagpasulat, tayo pa'y kuwami akabaelan. Medyo mayan. Medyo may awan tinga talaga. Nakita may awan. Alagata isarno tayo tay favorite song ni
Dani Renz Karma Manuel Belango. Kaya sa Paskong darating ngay sagsagot na kalagiti at tanay banlasiw tao. Sa Pasko darating, nais kong ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging lahat sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, iliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging lahat sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging lahat sa'yo. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging lahat sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig ko ikaw pa rin. Alaga tatay tama ni kanta nga sa Paskong darating, ay sagsagot kada kayo amin.
dahito pagayam yung Mr. Dan Kanayan. Iti barangay Bantay, Ininsula ng probinsya ng Cagayan. At iti kabayatan, iti panagdengig tayo, kaya tuloy-tuloy lang na, dahito live tayo. Ayan, iti kaya't na iti mangeng, iti instrumental songs, relaxing music, ayan, romantic. Alagat daytoy, iti para kada tayo amin. Ayan na pagyamanan man iti oras mo ngayon mo, kada kami, kada aning friend, ken kastan good night and God bless, keep safe. Ayan, nagyaman ang kadaniw, kuna ni kadaniw Joy Orpilia, ni kadaniw sis Catalina Casco, yaman kami met ken kaser, ti anos mo nga agserbi iti programa, sapay kumata di ka mo kunana. BPI has always been here for us. At syempre ni kadaniw Jenbasa Trinidad. Ayan good night kadaniw, kastamin din kada kayo amin kakabsat. Stay safe and God bless. Imahan ka kompleto iti panaglipas iti programa tayo no hati kay patangata iti may sa nga instrumental song when no spiritual song.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear. The hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Twas grace that brought me safe thus far, and grace shall lead me home. The